Welcome back to my YouTube channel. So, it's me again, Jean. And for today's video, mag-unboxing and review tayo. Special to sa aking video na to kasi first time ko na magkaroon ng pagkakataon na mag-review and unboxing na sponsored. Kasi kinonta kami ng WeHome last week para i-review yung products nila, which is yung computer table. And sa tingin ko naman, okay naman siya, 'di ba? Kasi nasa ano ka naman siya na yung mga unboxing and review. Why not, 'di ba? Pagkakataon din yun. Gusto ko rin sabihin na thank you sa WeHome kasi pinagkatiwalaan nila ako. Kanina ngang umaga dumating yung JNT and dala nga nila yung product. Ang laki niya guys at ang bigat. Originally yung color na pinili namin kasi pinapili kami kung anong color yung gusto namin is yung maple. So, may 5 colors sila guys. Black, white, oak brown, tapos yung smug blue, and yung maple nga. Mas gusto ko sana yung maple. Pero yung second option ko is yung white. Okay na yung white sa akin kasi medyo hawig silang color. Gusto ko lang yung maple kasi yung furniture ko sa bahay, dito sa bahay, halos hawig niya. Hindi naman siya maiba siguro sa mga furnitures ko. Pero okay naman yung white kasi parang ang color niya naman bagay naman sa lahat. Ito na yung ang bigat niya, hindi ko siya katabi kasi ang bigat-bigat niya. Kukunan ko. Ouch. So ayan siya guys. Hindi na ako kita sa screen. Yan. So eto na siya guys. Yung size nito is 120 by 60. Nalagay ko na lang sa description yung Lazada account and Shopee account nila. So, search nyo na lang yung about sa table na to. And ang alam ko, naka-sale to guys. Original is 2.5 pero naka-sale siya na 1,499. Sa 11/11 magsi-sale ulit siya into 1,399. So, tingnan nyo na lang kung tama ako. Alam nyo ba guys, kapag bibili ng furnitures, meron akong criteria ba? Mga ganon. 3 criteria. Wow, criteria. So, una yung appearance niya guys, or yung design niya. And pangalawa, yung durability niya. And pangatlo, yung price. Medyo hindi ko na tinitingnan yung price kasi kapag nagustuhan ko na talaga yung furniture, binibili ko siya. So, sa 3 iyon guys, yun yung titingnan natin dito sa furniture na to. Kung pasok ba siya or approve ba siya sa akin. Packaging niya okay na okay guys. Naka-bubble wrap lahat. Safe na safe yung nila. Yung pagka-packaging niya. Good news guys! Para sa inyo mga viewers ko, 5% discount voucher sa Lazada and sa Shopee account. Tingnan nyo na lang yung link sa baba kung paano nyo siya makiklaim. Okay! So, dito na muna natin siya ilalagay, guys. Kasi, dito natin siya i-assemble. Parang sinukat yung, yung pader na to, Pakita ko sa inyo yung loob niya. White siya, guys. White. Ito yung manual niya. So, bilangin muna natin yung mga parts niya kung tama. Okay. Alisin muna natin siya sa loob ng box para madali yung ating pag-assemble. So, ayan guys, nai-unbox na natin siya. Unboxing pala. Kailangan natin. Kapagod? Kapagod. Sobrang pawis ko. And ang maganda sa kanya, may screwdriver siya. May pandagdag sa tools ni Jones. Check muna natin kung kompleto yung nandito sa actual. Okay. Sabi dito meron daw ito, 2. Isang malaki. Ito na yun. Ito palang 2. Ito yung shelving. Tapos itong isa, ito na yung paa niya. Meron 2 din. Yung 4 na shelving. Yun. Yung mga screws, bibilangin natin kung tama yung bilang niya. Meron pa nga palang ganito. Na nga guys, yung mga screws.
Kompleto naman siya. Actually, may mga sobra pa nga eh. So, ito dapat 18. So, 20 siya. May dalawang sobra. Tapos, ito naman, 8 lang dapat. Meron isang sobra, 9 na siya. Tapos, dalawa, okay. Tapos, 5. Okay. And ito, hindi ko alam kung para saan ito. Wala kasi siya dito eh. Kung para saan. Tingnan na lang natin mamaya. Baka may pinagagamitan yan. Okay, yung mga parts niya, kompleto naman lahat. So, dito na tayo sa pag-assemble. Tapos na natin siyang i-assemble and nakakapagod siya. Easy to assemble siya guys, pero kung ako lang mag-isa, medyo mahihirapan ako mag-assemble. Kailangan mong gamitan siya ng lakas, 'di ba? Ang tanong, na-meet ba yung yung criteria sa pagpili ng furniture? Sa design, okay siya guys. Okay na okay siya guys. Gustong-gusto ko siya. Ang linis niyang tingnan. Kahit saan ko siya ilagay, pwede. And kahit anong color ng bahay niyo, maganda yung white. Personally, gusto ko yung mga light colors lang. Kaya ako pinili yung white or yung maple kasi nga, madali lang siyang linisin. Hindi siya halata yung mga alikabok. Kasi dito sa amin, yung mga furnitures ko, alam ko na yung mga black, ang hirap niyang linisan. Dinilinis ko siya araw-araw kasi nga, isang araw pa lang, madami na siyang alikabok. And then, yung may mga pet kasi kami dito. Yung mga balahibo nila, laging kung saan-saan napapadpad. So, halatang halata siya sa mga black na furnitures. Yung design niya, modern na. Maganda din. And yung gusto ko sa kanya, itong shelving na to guys, pwede nyo siyang ilipat, left or right. So, kung halimbawa, yung pinto nyo is nandito sa right side, so pwede nyo siyang ilipat dito sa left side, yung shelving. So, yun. And yung isang shelving dito sa pangalawa, sa gitna, pwede nyo siyang i-adjust. Meron pa ditong isang hole. So, pwede nyo siyang ilagay. Malaki siya. Malaki yung space niya talaga. Pwede ata dalawa ditong computer. Pero dapat, malaki din yung space na paglalagyan niyo. Kasi 120 yung size niya. Sa pa nga pala sa nagustuhan ko guys, yung ilalim niya, yung iba, di ba parang naka-expose yung kahoy. Ito hindi guys, parang siyang balot na balot. Although iba lang ang color niya, pero maganda naman. Smooth na smooth. So, pwede ito sa mga student, sa mga nag-online class. Pwede nyo ilagay dito yung mga books ninyo para hindi kalat-kalat sa bahay. Study table niya, di ba? Pwede din ito sa mga nag-work from home. Mga paperworks ninyo, pwede nyo ilagay dito. Pwede din sa mga nag-game. Alam nyo yun. Computer table, study table, gaming table, office table. Kahit anong gusto nyo tawagin, guys. Okay na okay siya, guys. Pangalawa yung durability niya. Okay naman siya. Sturdy naman siya. Hindi naman siya umaalog. Yung sa likod, nakakadagdag din siya para hindi siya umaalog. Pero nung linagay ko siya, wala na siya. Tapos kapag linagay niyo siya sa isang corner, ayan. As in, wala. So, na-meet niya yung durability niya. And sa palagay ko din guys, magtatagal din to kasi yung materials na ginamit. Hindi rin basta-basta siya yung mumurahin. Tapos yung kanyang steel, okay na okay din siya guys. And yung pangatlo is yung price. Guys, okay na okay siya sa price niya. Huwag yung palampasin yung sale sa 11/11. Plus, kung mag-a-avail kayo, syempre may 5% discount pa kayo. So masasabi ko guys, dito sa table na to, satisfied ako. Lalo na sa price niya, na hindi siya mahal, pero worth it na worth it. So, kung ako sa inyo, mag-a-avail ako nito. Huwag niyong palampasin to guys, para sa mga anak niya na nag-online. And sa mga nag-work from home, okay na okay siya. Komportable na komportable. Yan guys, thank you guys for watching. I hope you like this video. Please don't forget to subscribe to my channel, Jean's Vlogs. And I hope to see you on my next video. Bye! Thank you, we home. Bye-bye! Ingredients nga pala.